guys! Welcome back to my channel. So ngayon, samahan nyo ako mag-unbox nitong aking package galing sa USA. In-order ko siya kay Boutique Online USA. So ngayon, usong-uso yung mga personal shopper. Kahit saan, meron sa USA, Italy, so lahat yata ngayon, or Canada. Yan. So meron maraming ganyan, mga personal shopper. So ito, umorder ako. Ginawa ko na siya sa isang box. So, umorder ko. Pwede kayo mag-request. Ipang-shopping kayo sa Costco, sa outlet, or kung ano yung gusto ninyo na tingin nyo, hindi nyo mabili dito sa Pilipinas. So, doon, pwede ka mag-request kung ano yung mga gusto mo. So, ito yung napili ko. Small box. So, pinuno natin siya. So, pag Chicago, it's 60 days bago dumating dito sa Pilipinas. So, dumating siya nitong February 27. So, ngayon, i-open natin siya. So, kung gusto ninyo o i-try nyo, yung in-orderan ko, it's from Boutique Online USA. So, ilagay ko na lang dito yung kanyang FB page, kung gusto nyo umorder, or sa description, ang kanyang link na lang para mas mabilis. So, ito, hindi po to sponsor. Lahat po to binayaran ko. So, ni-request ko to kung ano yung mga gusto ko or kung nakita ko ano yung sale na pinagbibili niya. So, lahat siya ilagay lang dito sa isang small box. So, mag-unbox tayo. So, open natin siya. So, first, alcohol natin. Ayan na siya. Open natin. So, ito na siya. So, first, so, para maprotektahan sila, meron siyang, nakita mo na agad, meron siyang towel. So, ito yung tatak niya. Actually, yung mga towel ko kasi may color coded ako. Kasi lang, ito lang yung available para lang maprotektahan to. So, yan, in-order ko na rin. So, yung price, ilalagay ko na lang siya dito para malaman nyo kung ano yung price nila. So, yan, tatlo siya. Para hindi siya, para hindi maprotektahan siya. So, ito muna yung first na nakita natin. Agad-agad. Tanggalin ko lang yung niya, name niya. So, it's FERRERO. Next. Ayan, ito yung in-order ko talaga. Pinahanap ko talaga to sa kanya. So, yan, yung gold na fork and spoon. Gold siya. So, yung pieces nito, ilang pieces? 20. Next natin, ito yung isa sa paborito kong pabango. Wow! Splasher. Yan. So, ito kasi mabango talaga siya. Nagtatagal siya talaga. Yun ang gusto ko sa kanya. Then, meron ako nitong sleepwear. Sleepwear set. NAUTICA. So, ganyan siya. Size niya, it's medium. Next, meron din ako nitong KLEIN.
Ayan, kasi nag-sale siya. Meron din akong binili na hindi mawawala ang chocolate kapag ano. So, binili ko again is yung mga snack size. So, ilang pieces to? Walang nakalagay. So, okay na. Hindi ko na siya titikman lang kasi natikman nyo na rin to, diba? Alam nyo na to kung ano siya. Buttermilk, Butterfinger, Baby Ruth, Crunch. So, tatlo lang pala to. Halimbawa, pika-pika lang. Pag gusto lang, diba, konti-konti. Ayan, yung maliliit lang talaga yung binibili ko. Another towel. Then, sabi ni Miss Lynn, surprise! Wow! Hi, thank you, Miss Lynn. So, meron siya nitong butter. Di ba butter to? Premium cookies. Ayan, meron siya niyan. Free. Thank you po. Next. Meron ulit ako nitong peanut butter pretzels. So, meron na ako nito, diba? Natikman na natin to. So, yan. So, ito natikman ko na. Meron din pala siya sa SNR. So, yan siya. So, next side. Ito siya. Mint, yung M&M. Yung flavor niya is mint. So, ito yung highly recommend niya. Masarap daw. So, tikman natin. Then, syempre nga, pag nag-unboxing ako, gusto ko, tinatry ko yung mga bago kong natitikman para share ko agad sa inyo. Kung masarap. So, M&M. Kung mahihilig sa mga mint, masarap nga siya. Kakaiba. You want to try? Tama. Minsan, sumusunod din tayo sa mga ang sarap niya yung flavor nito. Hindi ko pa lang siya natitry. Kung meron na siya dito sa SNR, try nyo. Feeling ko siguro meron na nito dito. Pagbalik ko na SNR, tingnan natin kung meron na nitong mint. Kasi talagang kasi mahilig ako sa sweets, pero etong M&M kasi hindi ko siya paborito. Pero dahil may mint, masarap siya. Pasa na natin. Gusto daw niya. Tinamorder din ako nitong Golly. Yan. Meron na ako dito. Nalagay ko dito yung iniinom ko talaga dito sa Pilipinas. Siya nabibili ko sa Instagram. Masarap din siya. It's apple cider na gummies din. So, dahil ito, usong-uso to sa States. Uso-uso to sa Amerika. So, syempre, gusto mo ring itry, diba? Yung laging magaganda yung review. Pero dito, yung iniinom ko, in-order ko siya sa Instagram. Lalagay ko yung name dito. Masarap din siya. Pero ito, Golly. So, matitikman ko na siya. So, it's apple cider vinegar na gummies. So, instead na iinom tayo nung apple cider, diba, ano siya? Iba yung lasa. So, itong mga ganito, masarap siya. Next natin is itong Neocell collagen powder. So, ito sulit to kasi bumibili ako nito sa healthy option. So, maliit pa lang siya. It's 2.5. Pero ito, malaki na. 2.5 din. So, kasing laki na siya na mukha ko. Yan.
Collagen. What is the... okay. So, meron din ako nitong t-shirt for daddy. Kasya ba to kay daddy? Parang ang laki. Siyempre, huwag kakalimutan yung pasalubong. So, huwag ka din kalimutan bilhin yung asawa kapag nag-shopping. Ang laki. What size is this? Extra large. Meron din ako for Angela. Or kung ayaw niya, for Angela, it's CK. Gel, ayaw mo? Ganda, diba? It's Calvin Klein. So, last but definitely not the least, ito talaga yung ito talaga yung in-order ko lang talaga. Hanggang sa dumami lang. So, ito yung 20 jar spice rack. So, yan siya. So, ito yung spice rack na gusto ko. Nabilhin talaga. So, ayan siya. So, ganito naman yung itsura niya. Yan. So, yan yung ating mga binili o in-order sa Amerika. So, yeah, di ba? Ang saya kapag pag nag-unboxing parang birthday mo, Pasko. So, hindi na natatapos yung Pasko kapag umu-order kayo online, mas pa Shopee man yan, o mapa-Lazada. Diba? So, ang saya kapag nag-unboxing. So, yan yung mga napabili ko kay Boutique Online, USA. So, thank you for watching, guys. Please like and subscribe. And don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!